Chan Travels, importante, youtubers, lo máximo, Perú. Porque es muy Mga ka-travelers, dito tayo sa CR, no? Pasensya ka na mga travelers, pasensya ka na sa video ko kung may mga hindi malinaw or pangit tingnan kasi yung cellphone ko mga ka-travelers sira na eh. Nahulog sa magkatrabaho, ganun. Lagay ko lang dito sa bulsa, tapos sa ulo. Matagal-tagal na rin. Matagal na to. Pero ingatan ko dahil sa inyo. Importante talaga na makabigay ako ng kasiyahan sa inyo, makabigay ako ng tulong kahit kunti kung ano yung mga ginagawa namin dito para kung may mag-search na gusto pumunta dito sa Japan, so may mga ideas na ito ipakita ko sa'yo. Ito na, sira. Ito mga ka-travelers, oh, sira na sira. Mga ka-travelers, no, atong katkaton ang barko, atong tanahon ang ibuhat ang barko sa ibabaw. Atong katkaton dito kay break time man alas 12. So atong mga ka-travelers mo. Atong katkaton dito para makakita sad mo kung unsa ang sitwasyon dito sa taas. Muna ang agianan mga ka-travelers, no. Dito sa taas, no. Taas. Para mga ka-travelers, no, wala pa'y tubig, no. Wala pa'y tubig diya sulod sa barko ang ibuhat. Pero kanang isa kanang askyo tudtod sa iwit-iwit human na siya mga ka-travelers, kani wala pa ni siya mga ka-travelers. Itong tanaw dito sa lubot dito sa unahan at para makita na ito dito wala pa tubig mga ka-travelers. Inig human yung barko puno ni tarag tubig ka-travelers. Kabrihan tanan ikan sa dagat ka tubig, hawason dito padulong sa dagat gawas ang barko mga ka-travelers. Muni ang agianan mga ka-travelers, no. Dito sa taas, no. Taas na. Tara mga ka-travelers, no. Wala pa'y tubig, no. Wala pa'y tubig diya sulod sa barko ang ibuhat. Pero kanang isa kanang askyo tudtod sa iwit-iwit human na siya mga ka-travelers, kani wala pa ni siya mga ka-travelers. Itong tanaw dito sa lubot dito sa unahan at para makita na ito dito wala pa'y tubig mga ka-travelers. Inig human yung barko puno ni tarag tubig ka-travelers. Kabrihan tanan ikan sa dagat ka tubig, hawason dito dulong sa dagat gawas ang barko mga ka-travelers. Muna ni mga ka-travelers to, muna ni ang sa taas sa barko, muna ni ang posisyon mga ka-travelers. Muna lang mga ka-travelers, nakani po siya mga ka-travelers. Paano mo rin sa screen mga jack, no? Muna ang sa taas nga posisyon sa barko mga ka-travelers nga wala pa nag-start pa siya. Sa mga ka-travelers, no? Ito nga lang ng mga ka-travelers sa sunod sa bus. Muna ang sa bus mga ka-travelers. Ano yung nasa position, mga budiga lang kay car ship man yung mga ka-travelers. No. Mga ka-travelers, no. Habog kayo mga ka-travelers. Tara mga ka-travelers. May tubig ba ka-travelers, no? Butangan ng tubig mga travelers para balance mga travelers. Ano ang posisyon dito? Kung humano ng barko mga travelers,
usa ka bulan human usa ka bulan. No, diri nga mo agi-agi ni ang mga tao diri botangan og kanang tulay-tulay oh. Nga mag-welding. Ato dito mga ka-travelers oh. Lang gay butang-butang tulay-tulay di ako mag-welding ang mga tao. Nagbotangan og mga kuan. Abog kay mga ka-travelers oh. Na ang sistema diri mga ka-travelers hasta po nang naimang nganit dia tangan. Una nga kinakailangan mga ka-travelers mag-amping ng good. Una nga mga ka-travelers nung nata diri sa ibabaw sa barko nga bagong gibuhat muli ang mga sistema diri mga ka-travelers. Ang kailangan lang gyud diri mga ka-travelers nga mag-amping lang gyud, safety first kay lisod kayo, daga na kayo ang nahulog diri. Samot nagka ng ulan-ulan, slide kayo. Amping lang gyud mga ka-travelers. Muni ang mga sistema diri mga ka-travelers no. Ini nga mga gamit nig mo manatanan diri kauli siya green kanang ang green o kanang naka-green muna yung mukuha mga ka-travelers. Muna ang iyang kaputol mga ka-travelers sumpayan na po ni siya mga ka-travelers, sumpayan na po ni siya para utaas ang barko no, wala siya sa ubos no, wala tubig. Muna ang iyang sistema kanang na mga tulay diha muna ang na mga nag-welding hasta po na sa taas. Nakabuk kayo na mga ka-travelers. Kaya pasubukan ng gamay. Nakabuk kayo na mga ka-travelers. Tawa ni murnalag ka rin amigas ba. Nakabuk kayo mga ka-travelers. Kaya 112 14 niya level niya. Muna yung mga sistema mga ka-travelers din eh. Muna yung mga parts sa barko. Parts siya mga ka-traveler mo na ang ibuton ta muna ako sa mga parts sa barko mo na ang iyang sa padulong na siya sa timon. Muna mga ka-travelers ang iyang mga parts sa barko. O nang crane anak ka ng crane nga naka-green duha na sila kabukong kuha na kay bugat magod kayo na siya pila ka tons. May mga ka-travelers na muni ang barko nga sumpayanan pa butangan to dito tubig mga ka-travelers kay i-check mo ito kung nabay buslot o wala kay kung nabay buslot buildingon na sa diya para mga ka-travelers no? Muni ang sa likod niya sa kilid ito yahang ilong-ilong mga ka-travelers no? Muna ang ang sitwasyon diri sa pagtrabaho sa mga barko mga ka-travelers na tayo makuha nga gamay nga mga pagtulunan mga ka-travelers. Kanang isa mga ka-travelers kanang ASCIO mana na siya mga ka-travelers, ready na siya igawas na ugma. Muna ang mga nauman nga barko buhaton na siya mga ka-travelers, usa ka bulan gyud na siya human na siya tanan kay ang ikuan una agud sapon nga mga tao pud ba dagkog mga sweldo niya nga nagapud nila produkto nga ka-travelers kay sa katuig makahuman gyud sila og 12 ka barko wala lang mga production mga travelers. Travelers nata diri sa ilong sa barko or baga yahang kupa pro ba na siya murag diri sa tubangan na siya kay bayanan man siya kining dito man ibutang syakula ni na ihang padili ka mo sa ihang angkla ano siya mga ka-travelers wala pa mahuman kaya na ko na kabesta wala pa na mahuman ya dire po na side dire na pinturahan mga ka-travelers pintura po na dire ang side nindot na diya mga ka-travelers kay atong tuyokon dire kaning isa po ka barko humanan ni siya ka-travelers kaning Silina Bridgetown no? Silina Bridgetown na siya. Sorry kay sa kuang kamera mga ka-travelers kay mura og tama-tama na gid pud siya pero importante nga nakahatag ko sa inyo og mga mayong impormasyon
maayo nga mga ingon nga mga pagtulunan gamay. Una nga sorry kay sa kuwang kamera nga lubog-lubog na gamay kay tungod kay sa trabaho lagi mahulog, madaot niya, mabundak mana siya mga katravelers. Pasaylo alam ko ninyo nga lubog-lubog gamay. Ang importante lang nga nalipay ko nga nakatag ko sa inyo gamay lang nga mga inspirasyon sa kinabuhi sa matag usa nga adunay mga mag-search sa mga barko sa pag-welding sa pag makakukuan gamay. Mas may man ang mga ka-travelers nga kaog ako magkinabangay, maginampingay. So daghan kay salamat sa inyong mga share, sa inyong mga like, daghan kay salamat sa inyo og dalaygon kayo ang Dios mga ka-travelers. Diri ko na assign no. Lubog-lubog ng gid gamay ako ang cellphone pero dili na siya hadlang. Importante mga ka-travelers nga nakahatag ko sa inyo og kalipay sa kinabuhi og kanang mga informasyon sa matag usa. Mo ni mga ka-travelers. Kung naamoy time, subscribe mo sa Chan Travelers. Kung naamoy time, subscribe mo sa Chan Travelers.